delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad San Jacinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos San Mabig, good morning langulad balang sinansakay. Wadyalaso a programa na pitalaran nyo dita na da balay na binmalay. Saraya dumarangal tinta na. Good morning, dasi kayo namin. Programa na PM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Siyempre, kalupyo, dasayan na programa sa Raya Angkoryo. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Dan siyempre sa partner ko, si partner Leon Elorde Castro Jr. Sa Oscar Head na balay na Binmalay. Sana all, walang masaol. Yan. Alaga mo ta, partner, ha? Kumusta ka la? Medyo busy ni Sarayan na kaplusan. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Yan nagunuyan. Paano ang tawag la? Yan nakabatan tayo. So saray mararakop iran impormasyon, balita dita na dasay balay na Binmalay. Dasayan na agaw kagitingan, araw ng kagitingan. Ayan, wadyala. Linya tayo si partner Leon. Good morning, partner. Good morning, partner RD. Sa saray dumuringot at saya programa ta na PEM at Binmalay Masantos tan maabig yakabosan at skinamin. Oh, nata holiday nata na partner, di ba? April 9, araw ng kagitingan. Kumusta tanad bali na Binmalay? Ang holiday kamo partner RJ, ang tamo lay buting mayor tayo, liber lamutan na rin baryo, nanangan tuloy barangay, tour situationers, anong tamla. Hanggang nga kunin siguro paano tawag lara, nanangan tuloy nangagawa na kalibur-libur na Binmalay, tarari importante dapat napagagawa at bayan na Binmalay. Oh, talagan no, may talagan makulika na pilamantan partner, anto At anong nang kumay impos mo, partner? Antura may si masabin na libro dita na da Binmalay.
ang tam partner talaga nung balag so blessing yung sasabil bin malay. Ang tamarayan libro mabli raya no sali mo taraya ma iskra na Supreme Court ara may decision da. Oy. Printer da bin malay around 400 plus sa libro pero nagamit na saray unbali lalo aramay si professional at abogasiya tan aray man plano yung mga lay abogasiya. Oy, Pang interda yung usaran dyan bin malay panamaglay na saray dyan Court of Appeals ya nuinar si Karaso ang iba ka dyan ito na so pa nalapod Supreme Court tan idolasyon da at bahay na bin malay tan tara amay-amay dyan so marlang iran abogado tan aray amay-amay ang papasa abogado dyan bali na bin malay. Pangikargan yun sa tanay, pangikargan na LGU da saratan iran na libro pa na yun. Tanta partner demande karga public library mi tapi kami makapanabil tanta mamaya ditan so ulala tagaylay naninang mo may in live ko karuman tagaylay dakap tong may library na bali na bin malay. On ta siyempre no jada sa gana uliwatan na abogadong dua partner. Diba importante ratan tani bagam sing arengel ko aratan may nabasad tan ira may desisyonan na Korte Suprema at no sakikan abogado, di ba, aratan may i-research da, no walay kaso da, aratan may pangipaparan da, pangibabasyan da sa may desisyon da, di ba? O na may no mampile ira na motion for dismissal o dino mang gawal position paper, this is in accordance to the ESCRA or the decision of the Supreme Court. Yes. ESCRA number, ganyan-ganyan ang sabi nila partner. Wala ni may isite da, ya, kaso, ya, desisyonan, di ba? No, katupay basyan na siga pakalaban da sana te ididipisa daya kaso partner RJ. So, paano tanay, yan alay bin malay partner ay? Aman so akong atapot balat asan takip sama na wala siya sakay anang nang dyan bin malay sa mga kaukulan katon karakter na payakaranda mo dagaylay apili-pili. So talagang no blessing. Italan ng kalagaya nang may blessing on sabi bigla no sabi tandadaya sa administrasyon natin siyang kanunutod sare para tutubayan muna bago sarili sana all ang apoy masaol. Kanyan si Katute atupot ko kasi no maminsan before ya mangiter na anggan anto kaman ay tulong sa national government aral nandani nengendani may lugar ya pangitiranda no kasi at nasikaso irata niya ipapangaro da no kasi kaukulan irarata niya ipapangaro da ganyan siguro aneng nengda so trabaho dito ng binmalay tapos say trabaho na say LGU binmalay anto tani amin niya desisyon dita at talagang naaayon sa batas baka sa kaibutan niya ang base anda di ba. Amin niya gagawaan ng mayor ya desisyon na ayon sa batas. Agto gabay may shortcut, partner, na naimatulang kutan. Sa ilabay ito may walang legal na proseso namin, partner Ajay. Kanyan na siguro atan, so kanengnenganda, kanyan ditanda inter da balay na binmalay. Kumusta ramay Ken? Kawat lara o wala ni insitan lugar o dino apospon may ayuda para sa tricycle drivers na. Singa apospon na mo partner RJ talapot sama inhabol ng mayor yara may again na listing aranda ya agalawari ra aka sambot mangbalot lapot palangaro tanan tamla si mayor lupang kamong balay ilaban tutan din laban tura at inaksip na nila mo katon naharuman may lupigara may naidan ya tricycle driver jad bali na binmalay kulang-kulang San Lasos ni may naihabol kanya naman may previous program na mampapasalamat partner naihabol may ngaranto kasi eraya may kinumplito damot ni dokumento ganayarin basta-basta na ipila ka hanggang mantatricycle ka kuwanon mayor naliwang kumplito dapat may prangkisa ka may lisensya ka ganon yon na partner membro ka ng TUDA ganon di ba wala pinimit mo nga may prangkisam correct o di no walay tricycle mo mayor ya nanto may proseso ya dapat malaki prangkika
franchise mo, mga lakay permit mo, saan tayo pa ng kay ayuda. Oh. Siyempre, kakaskasya mo, iraramay arumya, mambabayar, ayuda, datang arama ka mambayar, wala ayuda, which is, alam mo iya pantay. On. So, napanan. Sila ba meron tamla, bayan muna bago sarili. Kan, yun, on apply may ibabagam. Sana all, walang masaol. May masaol. Siyempre, talalabatan. Da, siyempre, talagang walay ni baga damot iramay matintinunos, maunor karlamor. Aya untutumbok, kada saray obligasyon. Kaya marakip ta na practice, partner. Saya nananagtatan, walay political will. Wala rame arom, kumudit ng dala, siyempre, kaiba, kumudit ng dala, tantam, ilusot yun kaibaya na napalabas seleksyon, but Darren Ben Malay, no way sa mga ganyang may kipakaran to partner. Walang palakasan Yun, system. walang palakasan. Walang kumarin system. Dito lahat, pantay-pantay. Bayan muna, bago sarili, sana all. Ang apoy masahol. Singaditan irada kinay ratay papatuntun ng hepe kanya manlikot si hepe Lieutenant Colonel Lister Laico antoa. Basta violate mo tay traffic rules and regulation, tikitang ka. Nga putay putay kabak ko ang panay bagada kabak ko ilorde kunto ang aga nayari anto mas lalo na tamira no manusa tamira. nanay panay bagada hindi sir takabak ko ilorde kunda ganayaritan. Kumusta rin Senior Tantan? Tani, dyan saya for district, wala may interna DSWD, ya tig 3,000. Pero para sa may balon senior, ang tamay manidan na 60 to 63. Araman, so naindan, nalaputan DSWD, AX, partner. Jad balay na Sampabian, walay 600. Jad balay na San Jacinto, walay 100. Arara may bagong seniors, kwanto may nibalitak na niman AX na lapod DSWD. Ang apudan tamit sa atan, wakinat wala tanat. Dapat amin mo kumon na senior, nantang kuditan na ito habang Jackson Presidente ng Tiron, senior citizen na Oscar Pasasyon, din nangan tayo mo, tapian na palapon ni Ray, intiro na Ray, intibin intiro na Pangasinan mga. Kasi kini sa may nibalita ta partner nanlapo sa DSWD at sa may programan AX 3,000 at sa ray balon senior. So partner siguro in trabaho yan congresswoman siguro as Oskahed dapat sana all walang masaol, di ba? Noon dapat kumon samay pili ang da supay teranda. Na siyempre, that is a national. Again, wala siri, wala na nga pimayro. Subilay ito mo, Jabin Maloy, Jada Bugalyon, second district. Dapat nang mo pupolitikan. Dapat, nung tanira dapat, katutan no na nanangkutan, na medyo nantang kuray, mechanics to tan, I have to ask the national government, saya raya, so, sa balon si Secretary Gatchalian, bakit ganun naman na pinipiling distrito habang may maraming malalayong lugar sa Pangasinan na mahirap ang buhay ng mga senior citizen. Maganda yan. Baka nasa yan na partner hindi ko alam pero baka nasa may panagsindol yakwanda partner. Pero Port District ay mayayaman yung mga Port District. Pag pumunta ka ng Press District, malalayong lugar, makikita mo nagbubukid pa itong ating mga senior citizen. So bilang isang pinagkatiwalaan ng ating mga OSCA, titingnan natin yan mga partner Rajet, magandang balita yan, salamat sa iyo. At itatanungin ko sa kanila through our mayor na bakit gano'n na may mga distritong ganyan. Paano naman yung mga distrito namin? So kung gano'n, kung for district lang, so dapat naman, di ba, alisan natin ang anti-ipal? So ito hindi naman yung sa
sa mga taong kailangan hindi na dapat dadaan sa mga politician. Pero sa ano yan eh? Ipaparating natin to sa pinakamataas kung bakit ganyan nangyayari, bakit ano bang pagkaiba ng 4th district na senior sa 2nd district hanggang 1st district. Ibig mong sabihin eh doon tayo dudulog sa national government about that, partner. Didulog natin Mayari kan talaga. Ask the mayor to write a letter at tingnan natin ang mechanics yan kung paano. I will ask the DSWD Pangasinan at ang region kung ano ang nangyari dyan, kung bakit 4th district lang nabigyan ng ganyan na mga bago. Paano yung mga matatanda na hindi pa nakakuha na kahit isingko na ayuda galing sa DSWD. So butit natanong ko dahil Santak Lapagya, partner, Andi Manaya, Andi Mat. At least itong radyo natin na partner. Ayan, naputol si partner Leon Elorde. Tawagan natin ulit. Narinig ninyo kasi baka narinig nyo yung balita kanina. Bakit sa amin na wala? Baka yung kakapoy, irate managsindol sa lugar yun, di ba? May mampa-follow up sa gabay ito ni Bagatan. Pero ngayon, nalaman ni Oscar President Elorde Castro Jr. Ito naman, narinig ninyo yung kanyang sinabi na talagang aalamin niya. At ito'y para lahat mabigyan, di ba, partner? Partner J. Ito lang gusto kong dapat ito'y aking panawagan sa ating gobyerno. Kung mga ganyan naman, meron tayong mga connect agencies. Siyempre, pag nalalaman ng ibang bayan yan, tatanungin ako bilang presidente kung anong nangyari dyan. Kaya dapat, kung may balak sila na per district ang pagbigyan nila, dapat sinabi sa amin para pag may nag-complete sa amin, sabihin namin na ginagawa yan per district. Tapos, yung sinabi mo pa na yung mga bago yun paano, 62 to 63. paano naman yung mga matatanda na? Baka pagmamahal sa mga bago na senior citizen. Pero siguro tama yung sinabi mo as Oscar Head ng not only in Binmalay but in the whole province of Pangasinan, paglalaban mo yung karapatan ng lahat ng senior citizen, kaya pa-follow up mo yan. Talagang... Partner Raji, kunin mo nga yung detalye niyan, kung paano naibigay at ano mo sa akin para bago ako hakbang, titingnan ko muna, I will ask the DSWD Region 1 at saka ang Pangasinan, kung alam naman ng ating kasi alam mo ang 4th district kasali ang Dagupan, di ba? Yes, pero kahit na-separate yung Dagupan, kasali ang Manawag, San Jacinto at Sampabian. So under the provincial under mo pa yan sa ating province. Bakit hindi natin alam kung saan yan binibigay? Kaya dapat malaman naman para alam natin kung nagtanong sila na bakit gano'n naman press na may mga nagbibigay habang sa atin sana all walang masaol, sabi nila. Buti. Dahil Ayos na yan. natin, I will ask yung details bago ako nakbang para alam natin kung ano talaga nangyari dyan bago tayo susulat kay Rex Gatchalian ng San Region 1 Partner Raji. Alam mo naman natin, muting mayor ay nasa proseso lahat yan. Kaya lang, asahan nyo, yung nakikinig namin, panawagan sa ating mga iba't ibang bayan sa ating probinsya, kung may makikita kayong ganyan, tingnan natin muna ng detalya, pero asahan ninyo, gagalaw ang house guide ninyo, tatanungin natin kung anong nangyari dyan, bakit kung totoong mayroon yan, at kung bakit hindi naman lahat ng senior sa buong Pangasinan. Hindi sana all okay, so maganda yung action na yan at maraming matutuwa ng mga senior citizen dahil narinig nila buwat mula sa iyo, partner, at sa Oscar Head ng Pangasinan na talagang antaan mo no paano to'y mechanics tutan, no paano to'y naalatan, no paano to'y kaawalan ira, balot jadarom, ang gapo ni pikakabat mo saya, partner. So, kasi kung baka na magkakamay naman ang report nila, kung 3,000 partner RJ, baka yan yung social pension ng mga indigents. Indigents, mga senior. Hindi. Senior. Okay, pero so lahat naman yan may schedule. Katulad ko, mag-schedule na ako dito nga pag retransfer na yung pera sa bayan ng Binmalay
may distribute ko na sa bayan ng Binmalay itong susunod na week siguro, 15, 16, 17. Kaya alamin natin. Magkano yan? Magkano yan, partner? 3,000 yan, 3,000. Baka nga ano ha. Sige, alamin natin. Alamin natin. Baka mali naman yung reporter, hindi sinasabi. Ang alam ko dyan, ang 3,000 ay yung social pension. At lahat, walang Hindi, may edad. pinipili yan, partner, yung mga dating pumipensyon. Dating pumipensyon na. So, hindi yung edad. Baka yung reporter natin, mali naman ang pagkaintindi niya. Mhm. Kaya tingnan natin ang mechanics dahil alam ko, pag na-transfer na yung pera sa Binmalay, as of yesterday, nasa accounting na, tatransfer sa Binmalay, then kung nandito na sa Binmalay, saka i-schedule ko na yung 1,800 na senior citizen ng Binmalay na makakuha ng social pension. Ano yan? Hindi sabay-sabay? May mga bayan na mauna, parang gano'n. Oo, kasi ang nangyari dyan, partner, kung for example, nauna sila nag-file ng motion for yung contract of agreement ng disability sa kayong mayor, tapos resolution, tapos na-transfer agad. So, anytime talaga April, ibibigay na yung first quarter. Kaya sa amin, pina-schedule ko ng 15, 16, 17. Pag may transfer nila next week, tuloy na po ang ating pagbibigay ng mga social pensioner ng bayan ng Binmalay. Wow. At pagkatapos yan, susunod ko na yung, kasi kahapon tinapos ko yung birthday celebrant ng January, February, March. Susunod ko na rin. After the pension, susunod yung birthday celebrant. Ibibigay namin yung para cash gift nila. Saan galing pala yun? Yung para sa mga birthday celebrator, mga birthday ng celebrant. LGU yun, partner. LGU. So, pagmamahal ng LGU yun. 500 plus 200 registration. Aha. Kaya ang Binmalay, walang ibang asosasyon ang senior kundi PISCAP dahil sila lahat libre ang kanilang registration sa PISCAP. Wow, okay yan Pati registration, meron pang birthday gift pag magbe-birthday. Yung ating mga seniors yan, mismong ano lang yan, i-implement ng LGU through ordinance or resolution. Through an ordinance, tapos ang maganda pa dyan, mayroon tayong ordinance dyan na lahat ng mamamatay na senior citizen may binibigay yung PISCAP dahil yung 200 nila nasa PISCAP centralized. Kung may namatay, iba yung binibigay ng PISCAP, yung senior citizen sa office na para sa patay at iba rin binibigay ng munisipyo. Exclusive lang sa mga mga citizen. Ano yan? Para sa mga indigent lang o lahat? Lahat na namatay bibigyan dyan sa PISCAP. Galing sa LGU yun, yung naipon nilang registration nila na 200. Siyempre, for example, dito sa Binmalay, ang namin as of yesterday, we are 11,400 plus na senior. Kung makukulik na mo yung 200 lahat, that worth 2.4 million something. Yun ang ginagamit nila pag minamatay, binibigay. Pag may mga meeting, doon kumukuha ng merenda nila. Kung may nasa hospital, makakuha ng tulong doon. Kung walang pambili ng gamot, makakuha ng tulong doon. Yun. Centralized, partner, Ajay. Sinong nag-iingat yaman dyan sa mga contribution na yan? Ay ang ating PISCAP sila kasi sa kanila yan. Pero tayo lang ang supervision. Tingnan natin na tamang gastusin ang ginagawa ng ating mga senior citizen PISCAP at sana all walang masahol. Kaya pala. Yun yung trabaho ng OSCAHED. Supervision. Supervision. Para kung anong gagawin nila, pag sabi ko sa kanila palagi, kung this is the majority roles na yun ang gusto niyo, gawin nyo basta para sa lahat, hindi para sa bulsa ninyo. Yes, at buong suporta naman yung binibigay dyan ni Mayor Pitt sa ating mga senior panel. Yung lahat ng ginagawa ko, partner, ito isang ayon sa lahat ng utos nating buting mayor. Dahil siyempre, lahat ng, ikukunukan sa kato, pero aga na yung imbad. Kasi gagawin tayo, aramay PISCAP wala sarili na pero supervision, wala decision na ikunod sa tayo ng tuga, okay. Ang manayari siyempre ay ang kabalag na ay siyempre naklamang complaint. So it must always be a unanimous decision by the whole majority. Yun, para at least, di ba, pag majority yan, walang talagang pangkamungan sunununutan.
kasinatan partner gawang kuray sa kaya wala imarum ilan opisyalis na Mhm. para may tatawagan min puro coordinator. Aha. Tapos siyempre ano ko sa barangay, siyempre senior Lara, duman-dumay wala bantay na perpurok, yan tadara may tutuda di man. Piyan amin na lail na alatir namin namin senior na protektan tira partner RJ. Okay. Siguro yung mga nasa ibang bayan na natutuwa sa narinig nila ngayon na partner, para sa ganun di ba, mabigyan lahat. So wala na tayong oras partner, baka may gusto ko pang ihabol diyan. Partner, ito ay araw ng kagitingan. Dapat ipakita natin tayo ay nagsiselebrate na sa agaw na kagitingan katon ang tayo at ang kagitingan na may sibag ya ilaban sa pangkamungan Yes. na bawat sakit at sakay. Kaya tinawag ng araw ng kagitingan talapot ilaban da sa bansay Pilipinas. Untan kumon, sugawon tayo kumon sa ray balo na ray kabataan namin tayo ya sinutan tayo may pangkamungan na bawat sakay alam pangkamungan laban na sakit at sakay. Ilaban tayo ng tumay susto na ng tumay pangkamungan at ang may babagaran bayan muna bago sarili. Sana all ang Primasaol Leon Castro Jr. nagsasabing kita-kita ulit tayo bukas sa programang PM sa Binmalay. Salamat, Tama Santos, yang kapasaran sa kinamin. Ayun. Ang ating partner si Sir Leon Elorde Castro Jr. ang OSCA head ng bayan ng Binmalay na pinaglalaban ng karapatan ng ating mga seniors yan. At may imbagam, sana all walang masaol para sa maong ya Panamalay. Kulay malami oras sa ang programa PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Kalopakan tabay amigo yo RJ Jimenez at your service always. Titilakak na masantos ang mabigya oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga.